Ayan, good morning po mga kalami. Andito naman kami ni Mrs. Andito kami sa sasakyan magmumukbang. So ang aming imumukbang is nuggets. Ayan, Chicken nuggets. ayan, chicken nuggets. Ayan. So tayo'y manalangin. Amen. Ayan, tara mga kalami, sabayan nyo kami kumain, no? Ayan o, nuggets. Ayan. May um, kain po tayo. Mainit. Ayan, Mainit. sombrero. Mainit daw. Ah. Pero mainit. Biglang naisip magmukbang, no? Paalis na kami. Papuntang Divisoria. Naisip pang magmukbang ng nuggets. Paano kaya ginawa to, no? Wala akong idea. Giniling. Ang galing nung gumawa. May ma-design. May heart. Mayroong bituin na walang ningning. Mayroong triangle. May circle. May square. Pero isa lang lasa. Sarap. Sana si Heart. Yan. Yan. I love you. I love you too. Heart, heart. Paano ba? Paano ba pag... Ano ba yun? Okay. Kain tayo. Ito pala yung sausawan. Yan. Try natin. Kasama to. Yes. Sarap. Masarap ng sausawan niya. Hindi ko alam paano ginawa to. Sweet. Sarap. Star. Star for all season. Bituing walang ningning. Mm. Ayan. Bituing walang ningning. Wala na namang rice. Sana all. May nakita kaming nagtutulak na motor. Hindi mo maba yung OBR. Nagtutulak siya ng motor. Sira yung motor niya pero yung angkas siya nakasakay pa rin. Sana all.
Parang donut lang. May bilog sa gitna. Dami. Ang dami pa rin ito. 1 kilo yan. Try mo sasawan. Sarap din. Mm. Mga kalami, kain tayo. Food is life without rice. Ayun, oh. Beke naman. Summit. may mag-sponsor. Taga Asia Brewery. Ayun tayo. Lamig. Para nakapagyan. Hindi naman nakarin. Nakapagyan pa ba yan? Ayan, oh. Bituin kumikinang. Aabutin ko ang mga bituin. Ayan. Pagkatapos nito, hanap buhay muna tayo. Marami kaming lalakarin na rin ko. Bukod sa ibang to. Wala. Okay mo muna. Buhay ko. Pasukan. Hindi nakakasawa. Ayan mga kalami. Ang pinakamahirap yung kumakain ka yung sumasakit ipin mo. Aray ko. Wala na mamaya yan. Okay guys. Thank you for watching. Like and subscribe. Lami kaayo Mukbang TV. God bless to all. Bye.